Hello guys, thank you sa mga sa mga nanalo. Yung paraffles natin na free hair color with treatment sa Gandang Maris Beauty Salon. Salamat sa sa mga nanalo si Bea Atinado at saka si yung Jody Ann Sarano, ano ba yun? Pilido. Salamat sa inyo guys. Abangan nyo sa gustong sumali sa sa paraffles ko. Mag-ano lang kayo, follow lang kayo sa Gandang Maris Facebook page ko, tsaka yung Gandang Maris TV YouTube channel. Tapos i-screenshot nyo lang, tapos i-comment nyo doon sa Facebook page ko na naka-subscribe kayo at saka naka-follow para makasali kayo sa mga free services ko. Kasi yung mga free services ko, katulad ngayon, nag-live ako, free hair color with treatment, tapos ribbon with treatment, ganun. Tapos balayage, haircut para sa mga senior citizen with color, ganun yung mga free ko. Kaya, ano pang inaantay nyo? Mag-subscribe na kayo sa YouTube channel ko, tsaka Facebook page ko, sa Gandang Maris. Diba? Malay mo, katulad ngayon, hindi nila akalain na sila pala yung nanalo sa ating paraffles. Kaya wala namang mawawala sa atin kung mag-follow at mag-subscribe tayo. Diba? At least malay natin na libre na lang kayo sa pagpaganda nyo. Wala namang mawawala sa atin. Ganun. So, ganun lang guys. Yung isa taga taga Kabasalan, si Bea, tsaka yung nandito lang siya sa Don Andres Ipil. Oh, 'di ba? Iniisip ba nila na sila yung manalo kasi marami din sila, 'di ba? Pero ang swerte talaga, hindi talaga natin alam kung kailan darating sa atin, 'di ba? Ganun lang 'yun. Sana guys, makita-kita tayo ulit sa sa live ko next week. Every week nagla-live ako. Malay natin. Tapos hindi lang 'yan kasi din ako yung basta marami pa tayong gagawin dito sa live natin. Kasi guys, dati matagal na yung Facebook page ko tsaka YouTube ko. Tagal na siya doon pa sa sa Saudi ako. Sabi ko, gagawin ko talaga yung ganito na mga services, mga free services, ganun. Kasi hindi kasi lahat ng tao na yung may kaya sa buhay na may pera talaga sila. O, malay natin. Manood lang kayo ng live ko, tapos kayo pa lang mapili. O, 'di ba? Makalibre na. Abangan nyo pa, marami pa akong mga surprise, guys. Pa ako. Ngayon kasi bago lang ako dito. Hindi pa ako masyadong hindi pa ako masyadong makagalaw. Makagalaw ako sa sarili ko. Pero dito ba, yung paikot-ikot. Ako dito, maghanap ako ng mga, kumbaga yung mga buhok nila, yung sobrang sira na, tapos ganon. Abangan nyo yung mga eksenang ganyan. Dito lang yan sa Gandang Maris. Kaya subscribe na kayo sa YouTube channel ko, at saka sa Facebook page ko. Para nyo yung mga pamigay ko. So, see you guys sa next live ko every week. Gandang Maris Facebook page. Doon ako nagla-live. Kaya mag-antay kayo doon. Minsan doon din ako sa sa YouTube channel ko magla-live. Pero sa ngayon kasi ang hirap ng signal talaga dito sa salon. Kaya nahirapan akong mag-live. Kaya kanina yung ginawa ko, quick live na lang. Kasi, pag, kasi, nawawala, ang tagal kong nakapasok sa live kanina. Tapos, ang tagal nilang nakita yung live ko talaga. Kaya, nahirapan ako. Ewan ko nga siguro kung, wala pa kasi akong budget, guys. Magpalagay ng internet. 'Di ba? Kasi, yung pera natin, hindi naman sa ganun-ganun na lang na para dito yan, ganun, ganyan. Wala pa talaga tayong budget para dyan. Magkano lang yun? 999. Pero, sige lang, baka next week, malay natin, magkaroon na, diba? So, ganun lang guys. So,
sana makasubscribe kayo, makafollow kayo sa Facebook page ko tsaka sa YouTube ko para maambunan din kayo. Diba? Sa free services, oh, gandang Maris. Ako kasi talaga yung gagawa. So, bye-bye. See you next live.